At ngayong araw na to, mga kaprobinsya, tayo magluluto ng isang simpleng recipe. At ito ay ang ginisang repolyo with tuna. Hello mga kaprobinsya! Welcome back to our channel Panlasang Probinsyana. At ngayong araw na to mga kaprobinsya, tayo magluluto ng isang simpleng recipe. At ito ay ang ginisang repolyo with tuna. Tara na, alamin na natin ang mga ingredients na kakailanganin natin sa pagluluto ng ginisang repolyo with tuna. Cabbage, tuna, onion, garlic, onion springs, chili flakes, salt, pepper, and seasoning to taste, at mangangailangan din tayo ng mantika na gagamitin natin sa paggisa. Tara na, umpisahan na natin lutuin ang ating ginisang repolyo with tuna. Magpapainit muna tayo ng mantika sa ating lutuan. Pag mainit na itong ating mantika, ilagay na natin ang ating bawang. Sunod na natin ilagay ang ating sibuyas. Okay na itong ating bawang at sibuyas, ilagay na natin ang ating tuna. Haluin lamang natin ito. Ayan, mainit na itong ating tuna. Ilagay na natin itong ating chili flakes. Ayan, ito mga kaprobinsya, itong chili, optional ingredient lamang. Pag gusto natin na maanghang, lalagyan natin ng sili. Pag yung normal lang naman, huwag na tayong maglagay. Ayan. Sunod na nating ilagay itong ating repolyo. Hahaluin lamang natin. Ilagay na rin natin ang ating mga seasonings. Ayan. Pag nahalo na natin ito, atin itong tatakpan ng mga 1 to 2 minutes. Ayan, after 1 minute, ito na ang ating repolyo. At ngayon naman ilalagay na natin ang ating onion springs. Ayan. Atin lamang itong lulutuin ng 1 pang minuto. At ready na ang ating ginisang repolyo with tuna. Atin na itong iserve. I-ready na ang kanin. At ito na nga po mga kaprobinsya ang ating ginisang repolyo with tuna. Ngayon naman, bago natin ito tikman, gusto ko lang i-shout out ang mga YouTube channels na nag-join ng ating channel membership.
I just want to say thank you and shout out to my channel members. Panlasa Super Treats, Jojo Abit, Jessie Jewel, Jel's World, Macam Photography, by Ian Vlog, Poland Music and Vlog, Arya Explores, Panlasa Combo Treats, Akoben Mom, Olivar Fambam, Fajubar, Bizdak sa Korea, Kisser Family, Rose Ramos, Nari Kim, Marie's Vlog UK, Panlasa Solo Treats, Xtopher Vlogs, I'm Kaiser Vlogs, DNSPH, All About Shy, Shellu Boom, Gems TV, Emmeline O Vlogs, J.O. Van Ostayan, World Icon TV, Mestru Melchor, Christian Alvaro Gamings, My Gobs HK Vlogger, Wannabe, Yurika Tanaka, Lailin's Vlog, Andren Comeros. Gusto ko ding i-shout out at special mention ang aming anak na si Sid Amiel na laging nakasubaybay at nakaabang sa ating mga videos. Thank you very much anak, and we love you so much. Ayan na nga po mga kaprobinsya, tara na tikman! Yay! Napakasarap naman talaga. Kaya naman mga kaprobinsya, kung nagustuhan nyo ang ating video na to, please click like, mag-iwan na rin ng comment, at kung bago kayo sa aming channel, please subscribe, at huwag na din kalimutang kalimbangin ang ating notification bell para manatili kayong updated sa mga susunod pa nating mga recipes. Maraming salamat mga kaprobinsya! Hanggang sa susunod!